Ano to? Hook. Oh, hook! Kita mo yun, boy! Woohoo! Dodge! Oh, dodge! Oh, the dodge again! Dito natin lagay. Hindi niya pansin! Yeah, balato mo! Mo sa mga cancer, samahan niyo ako sa isang epic adventure kasama ng Ace Arenas. Mapa 2D waifu man yan or 3D na girlfriend, masarap maglaro na isang game na ganitong klase ang visuals. Ang graphics ay napaka-colorful at creative at napaka-in-depth din ng kanyang animation. At mahilig din ako sa mga sprites sa mga nakikita nyo ngayon. Simulan na natin! Makakapili ka dito ng iba't ibang mga modes para masubukan yung galing mo. Merong 3v3, 1 versus 11. Pili mo tayo sa ating kalaban at nandito tayo sa blue team. So makikita may mga force orbs na hawak ng kada team at mag-start ng countdown pag nakaabot ka na ng 10. Let's go! Ito tayo yan, parang ano lang. Yung, ay, nandito sila! Aba, tirahin mo. Aray ko. Mas malakas kami. Okay, wait lang. Okay, masakit. Where's blood? Nice one. So ito may mga skills dyan. Ayan, boom, may range. Pwede mo gamitin yung power orb. Yan o, Q. Yan yung ating super natin ata to. O, C. Diba? So, sanayan lang yan. Sanayan lang kung anong klase ang ano mo. Anong tagal ko na dito nag-grind. Yun ang mga buhay na yan, ang mga pa-cute na yan. Space sa ating super. Oh, boom! Oh, wait lang. Heal muna tayo onte. Masakit. Oh, creepy ng tulog. Oh, quad kill. Bigyan mo ako ng 5 kill. Huwag mo ko lasitan. Parang awa mo na. Gamitin mo na. Lasitin pa tayo. Nice. Di umabot. Pero okay lang. Ano to? Hook. Hook! Kita mo yun, boy. Speed to dash. Nice. Ito may armor tayo. Para ditikitan tayo may damage. Ayun, no? Sakit, no? Gagaling mo lang masterin yung mga boom. Parang gano'n. Laki-laki umalis. Aray. Okay, alis muna tayo dyan. So dito makikita mo na malaking bagay yung mga orbs. Kuha ka lang dyan, mangolekta ka lang. Isa akong damo. Ako wag mo ako papadala sa PDEA. Wag. Hindi ako damo. Aray. Oh, super lasit. Oh. Lagyan mo na emote. Kung meron lang emote dyan, nalagyan ka na. Tina lang. Okay, so 10 na. Dito na mag-start yung countdown. Kolektahin mo lang yan. Oh, blink! Oh, energy. Siya, parang ako lang in real life. Okay, nag-miss, sorry. Okay, wait na, tatlo sila. Aray. Alis tayo. Yeet ako, yeet. So dito makikita mo naman ang iba't ibang mga heroes tulad ng warrior, mage, assassin, shooter, at support. Ang favorite ko syempre as assassin. Mapili mo sila Yan, Terrell, Mitsui. Syempre kada class may kanya-kanya silang mga specialties. Kung anong hilig mo, pumili ka dyan, pwede mo rin subukan lahat. Ayan, syempre onti pa lang yung mga support. Hindi mahal yan eh. Pero marami dito sa mga warriors. So, sila Ryan, Randall, Nigel, Goodwin at si Aki. Sa mga mage naman na cute, sila Lena, Uli, Bernini at si Master Schwan. Sa mga shooters naman, si Kate, si Yeka at si Sean. Lugi naman to, baril na talaga eh. At ang syempre, mga pinakamamahal nating support. Natin itong assassin, favorite ko to eh. Si Mitsui angas yun. Syempre, merong hero para sa lahat. Depende sa iyong style at sa iyong personality. Dahil lang kada klase may kanya-kanya mga abilities at skills, pwede mo rin siyang i-strategize kung paano mo siya gusto laruin. Meron din sila mga iba't ibang mga backstories at motivations na mas lalo ka may immerse sa iyong laro. So dito hindi ka makukumay dahil napakarami nila iba't ibang gameplay na pwede mo subukan. Ito naman yung Valor Arena. Sabi bulat na sabi, assassin eh. Mitsui! Itsura pa lang. No? Ito naman, iba naman. Parang MOBA naman to. Welcome to mobile. Kuha na tayo ng mga orbs, syempre. Tante yan. Ito, puro mga range. Oh. Boom! Oh shit, ano? Masaya yan. Oh, nice dodge. Okay, lapit ka, subukan mo. Oh, ako isang orb. Hindi mo alam, ako isang orb. Hindi mo kapansinin! Sakit. Patay ka na, boy. Aray. Okay, wait lang. Aray. Wait lang. Kailangan na hook. Hook! Wala ko na hook. Oh my god, pati ka na ako mamatay. No! Oh my god, tina lang. Ano yan? Si Rush. Ano to? Super ba to? So yan. So dito, makita mo, mape-penalize yung mga lumalayo sa gitna. Para maganahan kang hindi maging passive na player. Okay, ano to? Anong ginagawa nito? Halika rito. Pakita mo mukha mo sa akin. Pakita mo anong hook. Ano yan? Kita boy. Namatay ka na. Nice. Okay, ayoko na. Uwi na, pahinga na tayo. Pahinga. Ayun o, umiip. Okay. So worth pala kunin yun. Okay, wait na, mamamatay na ako. Ngayon lang ako namatay. Ngayon pa ako naglalaro.
Sayo na aray ko. No, lasitin mo. Kunin nyo. Ang sakit itong itong bear. Okay na to. Oh, ito dito nasa base. Hindi ka pwede sa base. Wait lang, wala akong base. Il. Ay, gago, hindi. Ay, gago. Tangina naman ito. Hype na to. Wag! Oy, namatay siya. Nice. Tugurin na kasi natin. Tara. Oh, diba? Makikiki-damage tayo dito. Libre yung banat. Okay, ako na. Lugi banat. Pag ginagawa ng mga kampe ko. Ako lahat nagbubuhat. Ako, gusto niyo ng pad ko. Help! Tulungan niyo ako. Pinapatay ako ng manok. Di pa naman ako ba ito? Duck? Ayup ka. Oo, saan ka punta? Di pwede. Amin yan. Ay, nakasya nila ito nakakuha. Tayo naman mga... Naku, baka kumambak pa sila. Wag! Ang bubuhatin ko na. Namatay yung manok. Ako rin sunod. Mamatay! Ako maging manok! Bahala kayo dyan. Kaya na ng team kayo. May tiwala ako sa kanila. Boom! Ito yung tulog. Bong! Ping bang bong. Sakit nun. Ano gusto mo? Sakit. Ganda ng mga sound effects. Kamu na triple kill ko. Ubus. Ganun kasakit yun, Lods. Labas. Let's go. Sabayan natin. Let's go. Okay, ako na. Not go. Alice go. Go away. Okay, buti. Ito manok para sa'yo. Ultra kill na ako. Salamat sa aking alaga. Labanan mo. Bato mo. Sakit. Yan, dalawa na yan. Problema niyan. Okay, problema ko yan. Help. Yan, para sa'yo, Bong. Ba't ako nag-blink? Yee! Ako nag-blink doon, sorry. Asan yung kampi ko? Taka na yan. Ba't ka nasa team namin, Lods? Ora! Okay, problema pa natin ito. Hayop ka. Hindi pa buti sa natin to. Tanga. Wag! Okay, nakaisa siya. Okay lang. Labas mo. Dapat pala sabay. Sige. So, ang gagawin natin dito, nalasitin ko to. Kukunin ko! Yes! No! Yo, nice! Tapos, may dalawa na ako. Labas natin pareho. Habang busy sila. Oh my God! The strat is working! Ako nakaisip dyan. Ayan, diba? So, dalawa kalaban. Sasama mo pa to. Sama mo lahat. Yan, depende sa sarili nyo. Sige, maki-epal tayo. Diba? Busy sila sa akin. Oh, the strat is working. Kasi wala na akong... Oh, shit! Kunin nyo, please. Kunti na lang, 20%. Ano yan? Nakuha ba? Dami ng orb nung kasama ko. Akin to, manok ko to. Akin to, ka dyan. Ako isang damo. Isang Pinoy. Puso. Nice. Kuha ba natin? Hopefully nakuha natin. No, na-freeze ako. Yes. Aha! Bakit? No, lamang ako sa'yo, boy. Woohoo! Dodge! Dodge! The dodge again! You can't keep dodging this, bro. Boy pa rin ako. 100 HP. Kahit may poison ako. Yun na, papatay. Wag! Head! Team! Ito, may ginagawa, Yeah! You're the last one. Complete the mission. Dito natin lagay. Hindi nyo napansin. Okay, balata mo. Yes, hindi nyo nakadestra. Wait, gusto ko makita. Yes. Dapat pala ibato mo na lang doon sa mismong base. Next level gaming gamer. Walang silbi. Wala kang kill ni isa, men. Ano ba yan? Ito naman 1 versus 11. Ito pating si Goodwin. Kambali Badwin. Last one standing. Ang tayo ng music yan. Aray! Ikaw kanina. Kulit ng lola ma. Okay, lugi ako. Ako'y isang pating. Napulo. Diwa. Okay, wait lang. Lugi tayo, Lods. Ako, namulto na ako. Okay. Talagang labanan lang. Okay. Half HP ako. Hindi ka makunin yun. Ano to? Gago! Good bad wing na ako. Kailangan may aim ka talaga. Pwede malasit dito. Ayoko na naman.
mas mahirap. Puta, bobo, ba't ako dumikit? Mahirap sa hero na to. Kailangan mayroong onting speed eh. At dito nakita mo nyo na ang iba't ibang mga modes na pwede nyo subukan. Siyempre, nagsisimula pa lang tayo. Pwede nyo pang mas palalimin ang pagkakaintindi nyo sa kada klase ng mode, iba't ibang style. At iba't iba ring mga hero kakailanganin mo kada mode. Gusto ko ulit magpasalamat sa Fusionist para sa sobrang saya experience ng Ace Arenas. Siyempre, huwag nyo kalimutan na sa pin comment at description. Download nyo na ang Ace Arenas at maglaro kayo kasama ng mga friends nyo. Ako na mamaalam.